Banahaw. Madilim? Bakit? Padilim na, no? Grabe. Huwag sana ko nga. Maganda yung panahon pagkatapos ng bagyo. Nakakatakot yung angle ng camera natin, guys, kasi medyo malubak dito banda. Yan, kaya yung mga tao kailangan mag counter flow para lang makaiwas sa lubak. Angas sumusunod siya. Yan guys, diretso lang tayo. Saan tayo, bebe? San Pablo? Sige. Dito tayo. Uy, daming manok, oh. Punta tayo ngayon guys sa San Pablo City. Kakain tayo doon. Tapos imbis na sa highway tayo dumaan. Dahil matraffic doon, hapon na, dito tayo daan sa medyo mapanganib na lugar kapag gabi kayo dadaan. So huwag kayo dito dadaan kapag gabi. Pag umaga lang, tsaka pag hindi maulan. Kasi medyo mahirap na dito. May mga balusong at grabe, oh, ang tarik. Lubak na dito banda, pero ayan, medyo lumalamig na nga din eh. Kasi parang tataas tayo ng pagkabumbok doon. Ganda, oh, bangin, oh. Sunset na pala guys, oh. Makapag-video pa ba kaya tayo mamaya? Adventure na naman kasi babalik na tayo sa school. Kaya, ha? Pumunta tayo dito nung naman. Opo, pumunta tayo dito maulan. Kaya hindi masyado nakapag-video ng maayos. Nung bumili tayo ng ng Barako, dito ba yun? Dito ata yun. Ayun guys, dinaanan na natin ito dati. Yung lipa ride natin. Kung gusto nyo balikan, ito naman. Ayan. Medyo malapit na tayo. Dito parang ayan, mataas na tayo guys. Sana kayanin ang motor. Ayan, Barangay Bitin. Welcome to Barangay Bitin. Siguro kaya tinawag tong Barangay Bitin kasi maraming nabibitin na sasakyan pataas. Hindi ba? Hindi naman sana, no? Mag-dinner ride kami pununtang San Pablo, Laguna. Pero para maiba, dito kami dumaan para wala gaano traffic. Tapos ma-enjoy pa natin yung view, diba? After nito ay liliko tayo pa kaliwa. Then dire-diretsuhin lang natin yung Alaminos, Laguna. Tapos ayun, after nun nasa na tayo, nasa San Pablo na. Tapos muna tayo sa Sampaloc Lake ulit. Or sa iba para lang makakain ba. Ayun, grabe, nakakatakot pala dito guys. So pag gabi siguro madilim dito, kaya nakakatakot dumaan dito kasi
Pero sa madilim, may mga parating maluluwak pa. Katulad niyan, guys. Ayan. So, ito, may mga pipes na nakita ninyo. Siguro sa, ano yan, sa geothermal power plant. Ang ganda, oh. Grabe. Ingat lang kayo dito pag palusong na. Kasi sa dulo, may lubak. Grabe dito, guys. Ang iiri ng lugar. Parang solong-solo nyo at nasa ano kayo. Wala sa kabias na. Ayun, may mga pipes pa. Dire-diretso lang ba? Ito pala. Ayan yung ano, geothermal power plant. Yung nagpuproduce ng energy. Taas. Ayun. Dito guys, palusong pababa. Kaya kailangan ingat-ingat tayo dito. Ganda ng sunset, oh. Grabe, ganda. Hindi yata justifiable sa camera natin ngayon. Ang ganda ng sunset. Bango, ah. Parang amoy ukoy. Sa pamagitan ng layong salita ay iniingatan. Guys, oh. Hindi ba ito naayos? Dahan lang. Dulas tayo, guys. Meron din dito isa pa. Ganda ng araw, oh. Ay, may ano nga, eh. May nakaiga nga. Pinatambay talaga. Grabe yan siguro yung ginagawang ano, S-Lex. Yan siguro yung ginagawang S-Lex natin. Yung papuntang Chaong tsaka Lucena. Yun. Alis na rin tayo sa napakaging ano, ruta. Dito na tayo sa highway ulit, guys. So ito, kapag diretso nyo itong Alaminos Road na rin, ang labas nyo dito ay ano, Bicol na. Tapos pwede kayong kumanan para ano, makapasok sa bypass road at di na kayo dumaan ng San Pablo City. Labas nyo naman ay malapit na sa border ng Chaong. Tapos tayo naman hanggang San Pablo lang. Ayun, tara. Ano guys, kumusta? Maganda ba yung ganyang ano, angle? Kaya nga eh. Guys, medyo ginagabi na tayo at gutom na rin, kaya tara. Ayun, tara guys, balik ulit sa dating anggulo kasi nakakatakot pala yun eh, medyo matalbog siya. So palitan ulit natin yung angle. Ganyan. Kung gusto yung pumuntang Batangas or ano, ay Bicol pala, dito kayo sa ano, ayan, all types of vehicle this way to Lucena City. So yun yung bypass road papuntang ano, papuntang Bicol at Quezon, diyan kayo dadaan. Yun yung bypass road para di na kayo pumasok guys sa ano, San Pablo City na matraffic. Kaya kung gusto nyo mapadali yung ano ninyo,
kasi hindi pa kasi din tapos eh. May mga ibang part pa doon na under construction pa at maputik kung sakaling maulan. At may mga ilan nilang off-road pa kayo doon. Pero at least paglabas ninyo, malapit na kayo sa sa arko ng Quezon. So, ayun guys, kapag gusto yung pumunta ng Lipa or Batangas, para kung saan man, dito kayo, kumanan kayo dito para parang yun yung daan papunta doon. Ayan ang ilaw natin. Ayan guys, nandito na tayo sa I Love San Benito. Saan ba to? Ayan guys, ulitin ko lang. Nandito tayo banda sa highway. At malapit na tayo sa ating destination. Pupuntahan. And wala lang, sponty ride lang siya. Sponty gala lang na pamparelax ba? Tanggal ng stress. Kaya dito tayo ngayon. Gumagala. Ayun, medyo traffic na dito banda kasi malapit na tayo sa San Pablo City. Ayan guys, dito na tayo sa San Pablo City. Daming tao. Dapat kasama ka. Hanggat may nauutom ako. Hi guys, so sabi ng bebe, first time na daw kumain dito sa KFC. So tara, tingnan natin kung ano yung magiging reaction niya sa in-order niya or pinili niyang dish. Tama yung guys, masarap yung guys. Diba yan? Lagay mo sila sirap. Sarap yung rice. Ang order namin guys.